What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon. Ito ang luluto natin ngayon. Manok. Nag-marinate this. Extra strong. Let's go. Yun guys, so baka. Guys, ito guys, ito ilagay na natin ito guys. Ang sarap ito. Yan, overnight natin. Overnight marinate guys. Lagyan ng rosemary guys. Guys, overnight marinate. Lagyan natin sibuyas guys. Yeah! Ayan, alisin na natin ito guys. Sibuyas sa loob guys. Toyo guys. Alright, ito na guys, tapos na ang ating manok. Lasing na manok.
guys. Huwag mong itapon to guys. Ilagay natin sa gravy yan. Ilagay natin gravy yan. Okay. Yan guys. Gagawa tayo ng gravy. Para all-purpose flour guys. Gamit. At ito guys ang tubig natin. Red Horse.